Luwag, boss. Dapat itong mga nag-ano ka sa galamit, reminder mo lagi. Pagkatapos agad, no? Copy ka. Ito, boss, itong panhard.
maliwanag na. Ah. Got them stock lights right now. Watch later. Low. Low. Walang ibang green na nakalabas. High. High. Ay, high-low ba? Part yun eh. Part tsaka... Uy! Ano yan? Bad boy sagad. Yes, sir! Saan? Sa Vespa, man. H4. Yung Sondra. On this RRP Vespa. Kano to? 60? Alin? To? Alin? Gauge mo? Kaya. Warranty. Boss, contract signing ba yan, boss? Yes, boss. Okay, okay. Ambassador ka pala ng Ion Sondra. Sorry. Hindi ka kasha. Pinag-adjust ko na ito. Small truck na nga ba? Dapat nga. Dapat yun. Ay. Bro, ano to eh? Itong atin. Alam mo yung unang Kion ko? Unang version yon. Ito yung bago. Yun yung gamit ko. Kung siya di mo akalain na may improve pa. Itong version 2 na to, layo. Ang layo dun sa una. Pero yung una malala na eh. Ito yung ano, ilalabas pa lang to October 15. Ha? Ano? Secret mo muna sa'yo. Secret muna. Pero nagkabit na kayo ng bago? Bakit sir, kayo pa lang. Ah, talaga? Ito yung The present na kinakabit nila, Hindi pa nilalabas sa market kasi eh. yung kakabit namin sa inyo, Ito yung ilalabas pa lang. sober pa yan. Wala pang announcement yan. Pinauna na lang sa inyo. Kasi ito, malakas kasi ito, si Carl eh. Nagulat nga ako eh. Okay.